Good day mga kuys, welcome back sa channel natin, NC Motopi here. Happy New Year and Merry Christmas pala sa inyo mga kuys. Pasensya na kung di ko nabati nung nakaraang taon, gawa ng sobrang busy talaga. Hindi na alam kung paano ko sisingit yung mga ganito. Happy 116 subscribers nga pala tayo mga kuys. So ayun mga kuys, hit nyo na yung subscribe button at ring nyo na rin subscription bell para lagi kayo updated sa magiging video natin. So yun mga kuys, so alam nyo na siguro ang title nitong video natin. Kesa bumili ako ng mga bagong white bolts, gagamitan na natin ng magic key yung mga gold bolts natin. Medyo parang naano na ako sa gold bolts, kaya gusto kong palitan ng white bolts na lang. So eto, may nabili ako sa Lazada, DRS detailing. Yan, murang-mura lang sa Lazada, effective daw to. Try natin. So eto mga kuys, eto mga to, yan, ito mga gold bolts na yan, gagawin na natin mga white bolts. Ayan, pasensyaan nyo na yung motor natin, medyo madumi at wala nang linis kasi pasok uwi na lang tayo eh. Ayan. So yun mga kuys, pisa na natin. Bale, ito mga kailangan natin sa pangkalas. Ayan, socket wrench, tapos 8mm guide, 8mm guide, yan, para sa body bolts natin. Tapos 12mm naman para sa mga bolts naman lang ganyan. Tapos syempre kailangan din natin ng wrench na size na 24 para naman sa pangkalas sa gulong. So umpisahan natin mga kuys. So ito mga kuys, tapos na tayo sa mga body bolts natin. Yan, sulit naman natin yung iba. So ayan mga kuys, wala na gold bolts yan. Yan, wala nang gold bolts. So ito mga kuys, ito na yung mga gold bolts natin. Yan, tapos naglagay ko muna tayo ng pambabaran. Yan, tapos syempre mga dikihi. Yan, tapos kumuha sabon, tubig, panggana para maingatan yung asido, kasi yan asido. Yan mga kuys, umpisahan natin. So ito na mga kuys, umpisahan natin.
So ayan ang mga kuyss. Kasalukuyan nakababad na yan. Ayan mga kuyss. So yan na mga kuyss. Ayan, focus mo. Yan, naging silver na siya mga kuyss. Ayan, silver na siya. One eternity later. So, ito ang mga kuyss. Ito na yung kinalabasan. Ano lahat? Pulido. Yan mga kuyss. Kapit na natin mga kuyss. One eternity later. So, ayan mga kuyss. Tapos na natin ikabit yung mga white bolts natin. Salamat mga kuyss sa mga nanood. Ride safe mga kuyss. Stay tuned lang lagi.